At yun mga lods, itong video na to ay makakatulong sa inyo kung wala pa kayong Diamond sa ML. Ito, da-download nyo lang itong Diamond Pang sa Play Store. Yan. Check lang yan. Ito, check lang. Sign in with Google. Pindot ko tong Commander Hub. Error, kailangan pala ng data mga lods, sorry. Sign in with Google. Hintayin lang po natin. Ito, hintayin nyo po yung sa baba na mag 100%. So, pagpasensya nyo na, mahina po yung data ko. Pakihintay na lang po. At ito, nag-open na ang ating Diamond Pang. Ito po yung aking points, yung 22. Dito po, at tuturo po sa inyo isa-isa kung paano po ito gamitin. Itong sold out po na dalawa ay manonood lang kayo ng ads. Wag nyo pong i-skip dahil makakatulong po sa inyo, may dagdag 1 points po. At itong code ko po na A04Y, pag ginamit nyo po yan ay may plus 10 points po kayo. At ito po, point mission, magda-download ka po dito ng laro. Pag na-download mo na, example na lang po nito. Ito po yung step 1, open Lord's Mobile. Step 2, reach each castle level listed below. Step 3, earn multiple rewards for reaching the castle levels below. And step 4, you will not get reward the event completion exceeds 30 days after installation. You must reach each event within 30 days to get corresponding rewards. Ito po, total tasks at yung total rewards. Reach level 3, 8 points. Reach level 4, 11. At ito hanggang maabot nyo po yung reach castle level 14, 340 po. At babak po tayo Justas. At ito lang pong isa, point mission din. Example na lang pong Rise of Kingdom. Step 1, minimum purchase required. Step 2, valid only for new Rise Kingdom, Lost Level, etc. At yan lang po, basahin nyo na lang po dyan. Pag nagawa nyo po yan, ay i-claim nyo po dito yung 882 credits. Balik po tayo. At yun, kung nakaipon na po kayo ng points nyo, dito nyo lang po i-redeem sa shop. Dito po, hanapin po yung Mobile Legends. Ito. 11 diamonds, 39 coins. 14 diamonds, 49 coins. Dito po yung diamonds. At ito naman po yung sa side yung katumbas na halaga ng pagpapalitan. At nakalimutan ko po akong sabihin. Dito po mag-share o dito na po mag-pindot. Mag-share nyo yung redeem, yung mag-redeem code, ganyan po lalagay yung code ko. Tapos pag mag-sign out, pindutin nyo lang to. Pero hindi ako mag-sign out kaya ano, dito tayo, wala pa po akong nakatapos. Ito po yung reward weekly mission dito. Ito naman po yung reward weekly mission ads dito. So, ayun lang po. Sana po makatulong po sa mga walang diamonds dyan. At least, paging tandaan, gamitin nyo lang po yung code ko. A04. Thank you for watching.